Ayun na nga guys, mega love shout out tayo dyan. Medyo na busy tayo, hindi na natin napakita. So ginasan na po natin ang ating bawang, sibuyas, kamatis at ang baboy na pinagmantika at ang alamang. So nilagay na rin po natin ang mahiwagang talong. So ayan guys. Siyempre, antayin po nating manuluto yung talong. So, ayan po, kamatis. Ayan din po ang baboy. Na busy at hindi na videohan. So, hayaan lang po nating maluto ang ating eggplant, mga kaibigan, mga kapatid. So ito pa po ang ating mga iba pang ingredients, ang ating siling green, siling ay sibuyas at ang ating touch of tokwa. Syempre po pag ginisan nyo po yan, kailangan po lutong-luto talaga ang ating kamatis. Mga after a few minutes later, balikan po natin siya. Yung luto na po ang ating eggplant. So ayan po, mga 1/4 na baboy lang po yan. At medyo mas marami ang talong, kaya po yan pinag-uungang special talong. Ano daw yan? Shout out po tayo. Lagyan na po natin siya ng konti pang water. Yan po. So, takpan na po natin siya. Mga 5 minutes ay medyo maluto na po ang ating talong niyan. Na nga mga kapsat, medyo luto na po ng bahagya ang ating talong na may konting baboy. So, as you can see guys, ayun na nga po. O diba, nag-English ang Ilocano ng konti. Yan po. So, meron po tayo ditong konting sugar. Let's just add it. Para po mag-subside yung alat ng ating alamang. Ipakita po natin ng bahagya ang ating pork sa may bandang ibabaw. Ayan. So, ayan na nga guys. So, meron pa po tayo ditong tokwa, sili at ang ating dahon po ng sibuyas. So, lagyan na po natin ang ating tofu. Yun po ang pinaka ano niyan, garnish. Twist ba? Ang konting siling green ang ating tama, siling green, o diba, ano daw yon? Sabi nga nila hanapin ng pork. Ayan po ang pork. Then we can add the garnish. Ay! Tapos lagyan po natin siya ng konting labuyo. Ang sabi nga nila, ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga. So ayan na nga guys ang ating binagoong ng talong
with a bit of pork special with tofu. Oh, simmer lang po natin siya ng bahagya.